umaga po at welcome po dito sa Costales Citrus Farms. By the way, ako po si Blazy, yung magiging tour guide nyo. So dito po tayo mag-uumpisa sa aming seedling nursery. Dito po mag-i-stay yung mga seedlings to control the environment bago po namin sila i-transplant sa aming mga greenhouse at field. Sa kada seedling tray po, meron po 105 holes na tinaniman po ng tig-iisang buto para po makita natin yung germination ng seeds o kung ilan po yung mabubuhay. Then, kita nyo po, black po yung potting medium o yung lupang pinagtatamnan. Ang composition po niyan ay 1 part po na carbonized rice hull o inuling na ipa. Yung another 1 part po niya ay vermicast, purong manure po ng bulate para maiwasan po ang soil-borne diseases na nagkakos po ng pagkabansot ng mga halaman. Then ito naman po nursery namin, yung pinakang roof po, yung po yung UV treated plastic, tumatagal po siya ng 15 to 20 years, nagpi-filter po ng UV rays. Ito naman po parang kulambo, yan po yung shaded net, para po ma-filter yung pasok ng sunlight. Pag masyado pong... silver, hindi black. Po? Parang silver, hindi black. Black yan, sir. Black? Sobrang Silver tagal na na lang po niya. Tumatagal na po siya ng 8 to 10 years. Yun po. Tama pala. Tapos sa palibot po, insect net wall. At ito po nasa taas, ito po yung automated mist type water irrigation. Naka-timer na po yan every 8 a.m., 11 a.m. at 3 p.m. Then mist type lang po yung ilalabas niyang tubig. 10 minutes po siya kada nag-i-spray para hindi po masira yung mga seedlings. At ang mga lettuce po kasi, mas gusto pong dinidiligan instead po na sa ugat. Yun po. Tapos, nakaka-harvest po kami ng 20 tons of vegetables every month. Kasi, Costales Citrus Farms po ang largest single producer ng organic vegetables and herbs in the country as of now. Lettuce na ito ng lahat dito. Iba't ibang variety po ng lettuce. Ito po ay French lettuce, Iba-ibang US variety. Lettuce lahat. Dolorosa lettuce. Tapos po may mga herbs din po dyan, parsley, mga sweet basil, kale. Sabi ito, panay lettuce lang lahat. Hindi po, halo-halo na po ito, sir. Nakasulat na ito, ma'am, doon sa ako natin? Saan po? Doon sa... Sa manual po. Manual? Hindi naman, nakasulat din po, pero hindi po gato kasing detailed, gaya po nung pag nag-tutor po kayo around the farm. Anong Pero, purpose nito sa ano? Yung Ano po? sa ilalim, sa paa? yung paa po, kaya po may lata yan May na may lata. tubig, para po pag aakyat po yung mga langgam, Ah, yes po, para po hindi po ma-damage yung mga seeds. Wala talaga nakakaakyat. Meron rin naman, sir. Hindi naman po may iwasan, pero hindi naman po nila kaya ubusin lahat ng seeds. konti lang, naninay. Sige po. Nabubusog dito. Ay, aware po kayo about po doon sa Azola. Azola. Yeah, okay. That's duckweed, huh? Magkaiba po ang duckweed at ang Azola. Ito po yung okay. Azola. Ito po, mostly po ito, nakikita po ito sa mga palayan. Tapos ang duckweed po, ipapakita ko meron. May duckweed yan. Ito dried na kasi. Mamaya po, papakita ko po sa inyo example ng duckweed. Ito po yung Azola. Mas malaki po siya compare po sa mga duckweed. Ano nga pala itong potting medium na hulog na lang? Yes po. Nahulog, na lang po. sinadya talaga yun. Ulit? Hindi na po, sir. Diyan na lang po siya. Ganon. Mabubuhay ba yung pag-transport? Ito po? Oo. Yes po, sir. Kahit itong isang piraso na to, nagdo-double naman, nagmumultiply naman po siya everyday. Pag gusto mo i-transport yan, sa akin yung ilagay. Sa mineral water, sa bote po ng mineral water. Tapos konting tubig lang po. Kahit itong piraso na to, sir, iwapabayaan nyo lang po siya in 1 week, makikita nyo mabilis na po siyang dumami. Nagmumultiply po kasi siya. Pero kailangan na sa tubig siya pag i-transport. Ano yung ginagamit? Asola. Ang Azola po kasi, pwede nyo po yung i-ferment dahil rich in protein po yan. Isa po siya sa mga, pwede rin po siyang ilagay sa mga sewage system para makontrol po nila yung mabahong amoy sa mga drainage system. Yung po, dito po yung kalimitan po ng duckweed kasi namin sa ilalim po ng mga nursery. Gusto po nila yung mamasa-masa na lugar na medyo nagmo-moist. Tapos naglagay po rin po kami malapit sa babuyan. Di ba, di po maiwasang may daanan po ng tubig doon na medyo may amoy. Nakalagay po doon yung duckweed namin para hindi po siya bumaho. Saka mabilis yun po siyang dumami. Saka nililinis, Makikita pinifilter rin din po kasi natin niya yan. yung tubig. Walang duckweed dito. Walang duck. Meron din po dito, sir, pero Hindi, hindi na po makikita doon. natin yung duckweed din nandun sa baboy. Hindi, sir, kasi sulok na siya. Opo. Sir, combination po ito ng vermi
vermiculture saka po ng seedling nursery. Ang difference po nito sa unang nursery, at the top, meron po tayong seedling bed. At the bottom, meron po tayong vermiculture. Kung saan po natin inaalagaan at pinaparami yung ating mga bulate na African Nightcrawler. Na galing, Ba't ganun? Malalim, hindi siya, ano? malalim po. Hmm. Narating na po kasi na ilalim, sir, kaya puro manure na lang natira sa ibabaw. Aantay na lang po ito para ma-harvest. Yes po, Kailan pero na-harvest yun yan? pag di na po masyadong busy. Yun po. Pero pag pag una Paano pa kung lang, mawala, maubos 1 yung meter pagkain? po. 1 meter yung Yes po. depth niya, yung lalim Yes po, niya. nung beddings. Tapos po, yung ating mga African Nightcrawler po ay nocturnal po siya or more active during night times. Kaya yung mga bulate po namin dito, palibasa, shaded po sila. 24/7 po sila nagtatrabaho. Walang day off, walang holiday, walang birthday. Slavery na po ba? Pero ang gagawin na po Slave nila sa labor. buong lifespan nila ay kakain, dudumi at magpaparami. Pero ang lifespan lang po nila ay 1 year. At umahaba po sila ng 20 cm. May 5 puso po sila na kahit po hati-hatiin natin ay mabubuhay pa rin po sila, pero hindi na po makakapagparami pag naputol. Kasi dalawa po yung sex organ nila, hermaphrodite po sila. Sa kabilang dulo, lalaki, sa kabilang dulo, babae. Kaya pwede po sila mag-mate mag-isa pag trip po nila. Pag may partner naman po sila, pareho po silang nabubuntis. Yan po yung dahilan kung bakit mabilis pong dumoble yung population ng mga bulate. Kung sa isang beddings po, may 1 kilo kayo ng bulate, after a month, 2 kilo, after a month, 4 na kilo, after a month, 8 kilo, and so on. Hanggat hindi nyo po trip mag-harvest. Pero kung wala na po silang kakainin, kailangan nyo na po mag-decompose. Yes po. Kumbaga, parang ako, pag umuwi ako sa bahay, walang pagkain, alalayas din po ako. Ganon din po yung bulate. Mag-i-stay po sila dyan as long as meron silang pagkain. Pero dito po, yung method na ginagawa namin, paano ko ba ipapakita? Ayun po, may division po siya ng hollow block sa gitna. Yan po. Kasi po, sa isang side na yon nagde-decompose po kami. Kasi yung mga African Nightcrawler po ay hindi po kumakain ng raw or ng fresh. Kailangan po ay decomposed matter. Tapos po, habang nagde-decompose po sila, dito kami sa kabila, dito naman po sila nag-uumpisa mag-compose. Kunyari po, tapos na dito, purong vermicast na po lahat. Lilipat na po sila mag-isa doon nang wala pong kahirap-hirap na maghuhukay tayo ng tig-iisang bulate. lumilipat sila. Yes po, Paano migration po ang tawag sa ganong Paano method. lumilipat? May butas po yan sa ilalim. Ang flooring lang po kasi niyan ay sako na may butas. Para po kapag nagdidilig yung dinidiligan po yung mga seedlings, yung excess water, down to the dediretso na po yung down to the vermiculture. Minsan, para 80% lang po yung basa ng beddings. Yung excess water po, dediretso na yun sa soil. Para hindi po marunod yung ating mga bulate. Merong butas dyan. Nilagyan Yes ng, po, meron po talaga siya. Ano, pipe na Division. pipe. Hindi po, parang ano lang po, harang lang po, tapos susunod na po sila sa ilalim. Yun, ganun lang po siya kasimple. Tapos po, pag nag-harvest naman po kami ng vermicast, kakahigin lang po namin siya kasi kakain po siya sa ilalim, pupunta po siya sa ibabaw para dumumi. Ganun po. Tapos, pag mag-harvest naman po kami ng tinatawag na vermicompost, sa compost po, nandun na po yung pagkain, yung dumi at itlog ng bulate. Tapos po, pag yun po yung harvest namin, pero iwasan po nating madamage yung mga bulate, sa kahabaan po ng bedding sa yan, dito lang po kami sa part na to maglalagay ng pagkain. Within 24 hours, lahat po ng bulate mula sa dulo, pupunta po siya dito. Doon sa part na walang pagkain, doon po kami mag-i-start mag-harvest ng vermicompost. Mano-mano na po namin pipili ng mga bulate. Kasi, maaamoy po nila. So mula doon, Yes po. 24 hours lang po, sir. dito na lahat. Basta. Parang birthday yan, sir, yan. Kung sabi pagkain, maraming tao. Ganun lang yan, sir. Tapos yun po, meron rin po kasing method kung saan pinapadumi po at pinapasuka yung bulate. May machine po kasi na parang ipapasok, harvestin mo lahat ng laman ng beddings mo, then paiikutin mo siya na parang may strainer kung saan pasusok yung babagsak yung compost, tapos po yung bulate matitira sa loob na hilong-hilo na. So hindi, parang na-stress na po siya, so kawawa yung bulate. Kaya hindi na po namin ginagamit yung ganong method. Anong ginagawa? Ano lang, kamay talaga. Kamay po, migration na lang po. So parang tinatrap po namin yung mga bulate sa kabilang dulo. Kasi kawawa naman sila eh. Yun
So yung ilalim nito walang simento, Wala po. lupa. Sako lang po na may butas para po kapag umuulan, hindi po sila malulunod. Yun nga eh. Ang ano ko yung May hollow pag-cross blocks niya kasi. ron. Ay, hindi naman po siya malalim yung hollow block. Pangharang lang po siya. Hindi, no, Para paano sa beddings. makukross yung Sa ilalim po ng hollow block, sir. kukain niya Yes yung po. lupa. Opo. Ganun. Matatalino na yan, sir eh. Well trained. Yes po. Pero yung hollow block siguro, hindi diretso yan. Hindi po siya diretso. May ano eh, may Parang space. may space pa rin naman po siya sa Hindi, kaya ilalim. ko, yung hollow block, may mga butas-butas na ginawang parang may pipe na Wala po siyang pipe, sir. Wala itong hollow blast, walang foundation ito. Wala po. Parang para lang po hindi mag-scattered away po yung mga substrate po sa loob. Ay, by the way, yung substrate po niya ay mga greens saka po mga livestock manure. Yung sandwich type po siya, unang layer manure, sunod po yung mga greens, mga pinagtabasang damo, mga reject na gulay, kitchen waste, anything po na mabilis ma-decompose. Pero hindi po pwedeng ilagay sa bedding sa mga bulate ang langka kasi namamatay po yung mga bulate. langka. Yes po. Saka di po pwede ang mga meat kasi magkaklag po. Ang mga bulate po nating African Nightcrawler, humihinga po sila sa balat nila. Kaya pag nagklag po, nagkaroon po ng mga parang langis-langis sa bedding sila, posible po silang mamatay. So hindi pwede yung mga meats. Ganyan. Hindi po. Hindi. Hindi po. Tapos bawal rin po dyan yung mga fish, Calamansi. yung po mga tinik kasi nag-a-attract po sila ng mga harmful bacteria sa langgam na pwede pong maging cause ng pagkakainin po yung mga bulate. Tapos hindi rin po dyan pwede ang dumi po ng aso, pusa at ng tao. Nag-ferment din ba kayo ng mga fish, mga leftover? Yes po, Oh. fish amino acid. Yes po. Tuturo rin po yun sa inyo, sir. Peppermint po. Yung dumi ng ipot ng pwede. Mainit po kasi siya, sir, sa bedding. Pwede yan. Hindi po. Ang ginagamit po ay cow manure, horse manure, pwede rin po kaso dapat totally decompose kasi mainit rin po yun sa... Saka po yun, ang mostly pong ginagamit namin ay pig manure po. Yes po. Pwede po ba yung sa kambing? Yes po, yes po. Basta mga herbivore po, pwede po siya. Kambing nga.